Isang putahe na hinahanda tuwing may okasyon dati ay ang Arroz Valenciana. Pero ngayon, hindi na masyadong marami nagluluto nito kasi medyo mahirap daw gawin. Ito yung simple version ko ng Arroz Valenciana. Simpol, luto na, ha-ha. Ang laging nagiging problema sa pagluto ng Arroz Valenciana ay yung pagkahilaw nga ng kanin. Kulang sa in-in, or minsan nasosobrahan ng tubig kasi hinahabol mo nga yung luto. Kaya, ang hirap talaga isipin kung maraming lulutuin mo. Pero yung ginawa ko ngayon ay sinaing ko na yung kanin natin. Gamit natin ay glutinous rice or yung malagkit. So, sinaing siya na parang karaniwan na kanin, pero may konti lang siyang asin. At pinalamig ko siya. So, nandito na yung malagkit na kanin na ready to use later on. Ngayon naman yung gagawin natin, may pan ako dito at magsosote tayo. So isipin mo naman na yung gagawin natin ngayon, kasi di ba yung mark of the Arroz Valenciana is the coconut milk with turmeric, no? With the yellow ginger. So parang siyang chicken curry. Isipin mo parang chicken curry. So what we do is saute our onions, saute our garlic, igigisa na rin natin yung ating karne. So, meron tayong chicken fillets, cut into strips. So, gamit natin chicken thigh fillets. Season with a little bit of salt and pepper. Lutuin natin siya. So, lalagay na natin yung ating turmeric powder. Also put our chorizo bilbao. Raisins, bell peppers, at yung ating gata. So meron tayong kakang gata, purong gata dito. And just allow it to simmer. Lagyan din natin ng dahon ng laurel. So, para talaga siyang chicken curry. Then, ngayon, lutuin lang natin yung ating manok at ilalagay na rin natin yung ating kaning lamig. Ating pre-cooked malagkit rice. Look at that. So, we allow our malagkit rice to absorb the coconut cream. While we're mixing, dadagdagan lang natin ng konting patis, no, to season our rice and our coconut cream. So, tama lang yung pa-absorb. Very evenly colored ang ating rice. Sticky rice. Once evenly colored na yung ating rice, ipa-flatten na natin siya para mag-in-in na yung ating Arroz Valenciana. Tapos na yung ating Arroz Valenciana, nakikita natin, nagre-render na yung ating coconut milk, no? So, may konting oil na nakikita natin here. So, yan ang mark talaga ng magandang Arroz Valenciana. So, lipat na natin siya sa plate. Arroz Valenciana, Simpol! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumaming ating mga kasimpol. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.